guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Hapon-hapon na naman tayo ngayon. Ngayon ho, may pupuntahan tayo, medyo malayo. Marami pong salamat sa mga palaging nanonood ng video ko. Sana huwag kayong magsawa. At saka shoutout to sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga subscribers ko. Marami pong salamat. Thank you po. Ngayon pupunta tayo sa may siservisan ako na shovel na naman. Yes. Ngayon po nandito tayo sa bundok ngayon. Nandito po yung kuan. Yan. Yan po, nandito tayo sa bundok. Mata. Ha? Lala, mayroon wahid side bus. Ito ang target natin, oh. Dito siya nagtatrabaho. Ewan ko kung anong lugar to. Dito ito sa unahan ng Madinat Al-Haq. Tapos dito sa Nasib ito. Ang alam ko bundok to. Ang lalayo ng mga kung dito. Ang lalayo. Ayun. Pero ang gaganda ng bahay dito. Sagana sila dahil marami silang baka dito. Camel. Hindi sila naghihirap. Sige po, tatrabahuin na muna natin to para matapos na to. Magawa sila dito ng bahay na bato. Tiniti. Kaya malaki ang trabaho nitong shovel na to. Sige, mamaya na lang kita bibidyo. Maafin mo sila. Nini mapisop danis minak. Ito ang daan dito. Sobra. Nasa taas ako ng bundok. Yan yung daan doon. Doon yung nirepair ko, nandun yung subil na nirepair ko, tapos na yun. Marami kasi yung kaya hindi na ako nag-video doon. May mga umani kasi, kaya yung mga umani ayaw nilang makukunan ng video. Ayaw nilang bibidyohan sila, yung mga umani, kaya hindi ko na lang kinunan nung natapos ko. शुबीना यकीन ट्रेनिंग है क्या दा ला मिनक मापेशो hada jabal pe ina wakaf inda shubira minak sim hada inda parking danis kaya bada ina inda outside hi aiwa ha आगे जी
Sub-zero. ಅದೇಂತ ಹೀಗೆ ತರಿಕೊಂಡ್ರು ಅದಾ Sierra Puro hindi siya sa gilid Sierra Puro niya Sierra Okay. Wag izin Thank you po. Ano kawa check niya Yeah. Wow. Ate running kullu edition ating yung tarikan Yan ang King Road.